Magandang hapon po. Kumusta po kayo dyan? Ang topic po natin ngayon ay ECP history. Medyo subukan natin cover yung medyo mahabang history sa loob ng 2 oras. So, 2 sets of videos ang inyong papanoorin para meron kayong break, meron din akong konting break. Bago natin pag-usapan yung actual na history ng ating simbahan, Episcopal Church in the Philippines, maganda siguro kung tingnan muna natin kung paano lumaganap ang Kristyanismo mula sa Jerusalem papunta dito sa Pilipinas. Pagka ang pinag-uusapan ay ang paglaganap ng Kristyanismo mula sa Jerusalem papunta dito sa Pilipinas, lagi nating tandaan na sa dalawang pamamagitan ng Roman Catholicism at saka pamamagitan ng Protestantism o yung pagdating ng Roman Catholic Church dito at saka yung pagdating ng mga Protestanteng simbahan dito. So, kung nakikita nyo itong map, nanggaling ang Kristyanismo dito sa may West Asia, particularly sa Israel, Jerusalem, and then yung ruta ng paglaganap ng Kristyanismo papunta ng Pilipinas ay pag ganito, westward. Bakit ko ini-emphasize na westward? Kasi usually, minsan nagtataka tayo bakit ganon. Malapit dapat natin sa Jerusalem, bakit hindi ganito? Meron namang eastward spread ng Christianity, pero hanggang China lang. Pero naantala itong eastward ng spread ng Christianity dahil maging Muslim na itong area na ito ng 7th century, 8th century. So, naantala. So, ang tanong lagi, bakit westward? Well, kasi ditong part na ito, una, ay dating Roman Empire, kasama na ang Palestine noon sa panahon ni Jesus Christ. Kaya, naging madali ang spread dito sa west. Okay? At part ng Roman Empire, siyempre itong Europe na ito, na sa 16th century ay nag-establish ng kanilang kolonya sa iba't ibang lugar, particularly America and Americas, I should say, and Africa. So, yun po yung dahilan kung bakit westward. Kung bakit natin din i-emphasize ito, para makita natin kung bakit ang tinitingala pa rin natin pagdating sa paglaganap ng Kristyanismo ay mga Europeo. Asyano naman yung mga nagpasimuno. Pati si Yesu Cristo ay Asyano. Pero yon sa context ng first Roman Empire, and then later on, yung European exploration and colonization of the world. Yan po yun. So, ganito, from Jerusalem, dumiretso na lang po tayo sa Rome kasi yun yung center ng Roman Empire dito sa banda nito. And then, part ng Roman Empire ang Spain. And then, sa 16th century, ay naglayag ang mga Espanyol papunta sa Pilipinas at inintroduce nila ang Kristyanismo sa forma ng Roman Catholicism sa 16th century. Ang sumunod naman na grupo in a very much later period ay yung mga Protestants na galing dito. Paano naman? From Jerusalem to Rome and to England. England, kung saan nanggaling yung mga tao na nag-colonize ng eastern part, originally eastern part ng today United States of America, at inintroduce din nila yung Kristyanismo doon sa forma ng iba't ibang Protestant churches. Of course, particularly yung Anglican Church. Inintroduce nila dito,
And then in a very much later period, particularly sa 1898, dinala naman ng mga Amerikano o nadala kasi hindi sadyang dinala kundi nadala ng mga Amerikano ang Kristyanismo sa forma ng mga Protestant churches including the Protestant Episcopal Church in the United States of America. Yan yung naging pangalan ng Anglican Church sa Amerika after 1899. Dinala nila dito sa Pilipinas. So, ganun pa rin, paikot. From Israel to Rome, to England, to United States, and to the Philippines. Long route. So, anyway, ang paglaganap naman, yung pagpunta naman ng mga Amerikano sa Pilipinas ay sa konteksto ng American imperialism na naging sanhi ng giyera or Spanish-American War. At dahil ang Pilipinas ay part ng teritorya ng mga Espanyol, nadala yung giyera sa Pilipinas. Giyera sa Pilipinas noong 1898. Alam niyo siguro, maalala niyo siguro, nakipagtulungan yung mga Filipino revolutionaries kasi at that time, nag-revolt na rin sila laban sa mga Espanyol, nakipagtulungan sila at nagapi nila ang mga Espanyol. So yun, sa kontekstong iyon, na-introduce ang Episcopalianismo sa Pilipinas kasi with the soldiers na dumating mula sa Amerika with the soldiers were chaplains. Marami naman silang mga dumating na mga chaplains, pero sa ating kasaysayan, mas naging tanyag yung pangalan ni Charles Pierce kasi siya yung unang nag-celebrate ng Episcopal Service noong September 4, 1898. Bagaman ang service na yon ay para sa mga Amerikanong sundalo, may tuturin pa rin natin yun yung umpisa ng pag-introduce or yun yung panahon, time na in-introduce ang Episcopalianismo sa Pilipinas. Maganda rin banggitin na hindi lang naman mga Episcopalians ang naging chaplains, pero nagsisirin lang tayo kay Charles Pierce. At hindi lang si Charles Pierce ang Episcopalian na naging chaplain. Sa makikita niyo sa inyong screen, sa slide, may 5. Pero ganun talaga ang buhay. Out of 5, isa yung nagpursige na extend pa yung kanyang service, hindi lang sa mga Amerikano, kundi sa Pilipino. Dahil si Charles Pierce din ang unang nag-celebrate ng Episcopal Service para sa mga Pilipino noong Christmas Day ng 1898. So, yun. Lalanin na si Charles Pierce. Kaya, yung mga dates na binanggit ko sa inyo, sinusubukan ko lang i-cover. I might not be able to present to you each of the slides na na-prepare ko kasi mga 59 slides pala ito. So, I don't expect na ma-discuss ko lahat. Anyway, ayan yung mga dates. Kung gusto nyo i-review, you will have the copy of the slide, the presentation, and try to review them. Hindi naman kaagad na-establish ang or formally na-establish ang Episcopal Mission sa Pilipinas. In fact, formally lang na-establish o ma-create ang Missionary District of the Philippine Islands noong 1901. So, parang linalagyan ko ng pamagat ang discussion between 1898 to 1901 as a period of preparation. Hindi naman sinadya, but it worked that way. Na sa panahon na yon, nabigyan ng pagkakataon ang Episcopal Church sa Amerika na mag-prepare bago ang actual na creation ng missionary district.
Sinasabi ko rin unintentional na naging period of preparation ito dahil noong merong pagkakataon sa General Convention of 1898 na mag-create as early as 1898, hindi nila ginawa yon kasi hindi pa sila handa, hindi pa nila alam kung ano ang mangyayari sa Pilipinas. Alam niyo, magkakaroon lang ng linaw kung ano ang policy ng Amerika sa Pilipinas ng December 1898 nung masignan yung Treaty of Paris na nagbibigay sa Amerika ng karapatan sa Pilipinas mula sa mga Espanyol. So hindi pa talaga nila alam kung anong gagawin nila noong Convention 1899. Kaya parang unintentionally, yung panahon na ito, 1899 to 1901, kasi alam niyo naman, triennial ang General Convention ng Episcopal Church, naging period of preparation. Okay, so ganun po ang nangyari sa mga panahon na yan. Period of preparation in the sense na may mga hakbang na ginawa ang simbahan naman kahit hindi formally na na-establish. Una, nagpadala ang Brotherhood of St. Andrew ng kanilang representative. Pangalawa, sa suggestion na rin ni Charles Peirce, nagpadala rin o nagtalaga ang Episcopal Church ng overseer ng work sa Pilipinas at itinalaga si Bishop Frederick Graves, Bishop ng Shanghai, to oversee the work in the Philippines. And then at that time, nadagdagan pa yung kampanya, yung boses ni Charles Peirce nung mag-report din si John Ho Peaton, isa sa mga unang dumating na members ng Brotherhood of St. Andrew, tungkol sa condition ng Pilipinas. Although maganda yung kanyang report, so hindi yon ang masyadong influential sa pagpapadala ng mission dahil actually very positive yung assessment niya ng condition. So no need for Episcopal Church to send. Pero ang medyo malakas na boses na pinakinggan ng Episcopal Church sa Amerika ay yung later on, Bishop madagdag yung boses ni Graves, makampanya rin. Pero mas lalong lumakas yung kampanya for the Episcopal Church to open mission in the Philippines noong ipatula si Bishop Henry Codman Potter dito sa Pilipinas para i-assist talaga ang real na situation. Itong mga grupo na ito, na-appoint pa noong 1898 para talagang i-assess kung ano ang sitwasyon ng new territories ng Amerika na tinagurian ng Episcopal Church na kanyang new responsibilities din. So, yun, pumunta si Henry Codman Potter. In fact, before coming here, kasi naglalaban ang imperialist at saka anti-imperialist sa Amerika. Yung mga imperialist, siyempre gusto nilang pumunta ang mga missionary dito. Mga anti-imperialist, sabi nila, bakit mo kailangan? Bakit ka nangingialam? Diba meron tayong policy na dapat hindi tayo makialam sa overseas territories. But nung pinadala si Henry Codman Potter, kahit siya ay anti-imperialist and therefore hindi sana suportado, nung dumating dito sa Pilipinas, ang nakita niya, kailangan pala talagang magpadala ng mission sa Pilipinas. So, we have here an anti-imperialist was converted to the cause of those people who wanted the opening of the Episcopal mission in the Philippines. So, na-convert yung boses na kontra, di mas lalong lumakas yung kampanya for the opening of the mission in the Philippines. So, gano'n. So, as a result, talagang lumakas yung kampanya para mag-open Episcopal Church ng mission sa Pilipinas, lalo na noong naghahanda ang simbahan
sa General Convention noong para sa General Convention in 1901, na-convince ang New York Club, isang lobby group, na ikampanya yung opening ng um, mission sa Pilipinas. Alam naman, siguro meron na silang hunch, meron na silang suspicion na talagang ma-open, but pinalakas pa nila ng kampanya with the help of the New York Club. And ganun po, finally, na-establish nga po yung, or na-create yung Missionary District of the Philippine Islands noong 1901. The election of Bishop Charles Henry Grant completed the process of the creation. Ang kanyang eleksyon ay nangyari noong October 11, 1901, and that's the reason why when the Episcopal Church were talking about or discussing or debating about when to celebrate the centennial, they have correctly chosen October 11, 1901, and that's what we have celebrated in Sagara in 2001. Okay, so yeah. So, yeah, na-create na ang Missionary District of the Philippine Islands. Yun yung pangalan ng una noong 1901. At si Bishop Charles Brent, habang nangampanya, nag-fundraising muna bago pumunta sa Pilipinas. Kaya it took him almost a year bago siya dumating dito sa Pilipinas. Ito siguro character niya rin talaga yon na maghanda muna bago pumunta sa Pilipinas. Habang siya ay naghahanda, nagpadala na ng paunang mga missionaries at doon sa konteksto ngayon, dumating sila Walter Clayton Club at ng kanyang asawa, si John Staunton Jr. at ng kanyang asawa dito sa Pilipinas noong November 1901. Bakit ko binanggit yon? Kasi habang naghahanda si Bishop Brent, meron na siyang instruction sa kanila. At gusto kong i-mention itong instruction, and you have it in the book of Zabriskie. Yung title ng book ni Zabriskie ay Bishop Brent, Christian Crusader. Anyway, meron siyang instruction. Ang instruction niya sa mga nauna sa kanya dito sa Pilipinas ay to regard the foreigners as his and his colleagues' primary responsibility. That's one. Second, to support to full every unselfish and intelligent effort of the authorities. That's one. Please pay attention to this kasi crucial yung maintindihan natin yung anong nangyari sa formative period ng ating simbahan. So you will notice na I will spend more time sa time na ito. And then, ang pangatlo ay to avoid conflict. Pay attention to this. To avoid conflict with the Roman Catholics as far as possible. Not proselytizing, but striving to win back to organized Christianity those alienated from the papal obedience. And four, to operate as far as possible with Protestant communions, but not accept their proposed schemes of dividing the islands among different parties. And then five, to adhere strictly to the law of the Episcopal Church and avoid any practices and teachings which, though permissible,
would divide the staff. So you can actually have a glimpse of what was going on in his mind. Ina-anticipate niya yung dapat walang division. And pay attention to this one. To be ever on alert for opportunities to evangelize new groups of non-Christians. So, wala siyang pinapakita nitong instructions niya before arriving in the Philippines na hindi wala po siyang clear knowledge kung ano nga ba itong mga non-Christians. And in fact, parang in order yung pagkasulat ng itong instruction. So doon sa order na yun, nandun lang sa huli yung to be ever on alert for opportunities to evangelize new groups of non-Christians. So, ang tanong, saan nanggaling yung popular na alam natin na policy of not building altar against another altar? Maaaring sabihin natin nanggaling doon dahil sinabi nga naman niya na dapat hindi makipag-compete sa both Catholic, Roman Catholic at saka Protestants, but rather work with them. Ito. Ito po yung alam na alam natin. Not to set up altar against altar. Yun yung nasa book ni Dr. Botengan. And may variation ito. Ayan yung nasa brochure natin na sinulat para sa centennial celebration na ang variation naman but still nakalagay as quoted naka-include sa quotation, I should say, not putting an altar over and against another altar. So saan nanggaling yun? Actually, doon sa kanyang, maliban doon sa instruction niya sa mga nauna dito sa Pilipinas, parang meron din siyang binanggit na ganyan or ganon ang pwedeng interpretation sa kanyang unang address na available sa Journal ng Annual Convocation 1904. At ito po yung portion na yun. Sabi niya, experience in the Philippines fully justifies the principle which I adopted at the outset on theoretic grounds of non-interference under ordinary circumstances with the adherent of other churches, conspicuously, of course, the Roman Catholic as being the largest. So, yun. So, maaaring doon nanggaling at in-interpret natin ng ganon. But take note, dyan sa in-highlight ko, non-interference, yun yung pinanggagalingan. But look at the qualifying statement or the next words, ordinary circumstances. Okay? Ordinary circumstances. So, open for interpretation kung ano nga ba yung mga ordinary circumstances. But if you look at the next page, makikita mo sa akin ang talagang policy. Next page, nakita nyo the same address, page 23. Nakita nyo dyan sa baba, page 23. And you can always check it out. Yung sa mahihilig, interest in history, you can check it out. Sa next page, page 24, mababasa mo to. Our function as a church is not to attempt to win all the people as we can to ourselves or spread a thin coat of Episcopalianism over the entire archipelago. Or rather,
would like you to highlight that one, kaya hinighlight ko yan, water, kasi pointer na yon ng real policy. It is to bear out witness and to do our work throughout, thoroughly I should say, at carefully chosen centers. But it does not end there, which will become in time spheres of influence for large sections of the country where the need is greatest. So I underscore the need is greatest kasi yun yung defining factor, and that's the reason why I call it, I observed that it was actually marginality that defined the policy of the church under the leadership of Rev. So marginality. Meaning, nakita niya na may mga nangangailangan palang Pilipino sa Pilipinas. So, napag-isipan niya na, i-concentrate na lang natin ang trabaho natin sa mga ito. Siyempre, nakadagdag yung isang problema doon. Wala sila, konti lang ang kanyang pera, kahit naman pa niya, malaki daw ang kanyang nadala. Pero sa laki ng trabaho na nadatna niya dito sa Pilipinas, konti pa rin. So, to maximize whatever resources, even human resources, na available sa episcopal mission sa Pilipinas, yan ang ginawa, nag-concentrate na lang. Pero with the hope, kapag nag-concentrate sila doon sa mga centers na yon, ay later on, or in his words, sabi niya, become in time sphere of influence for large sections of the country. So andun pa rin yung balance ng to have a concrete impact, and yet the vision of really influencing the whole country. So yun yung gusto kong emphasize. So what I'm trying to say is, I've come to realize to my research na ang primary factor or the defining factor ng kanyang policy, which I call policy of concentration, was marginality. Paano siya nakarating sa ganoon? Ang nangyari kasi, pagdating niya ng August 1902, nagplano ka agad ng survey trips. Una, sa Cordillera. At nangyari ito ng early part ng 1903. At dumating nakarating as far as Bontoc. At doon niya nakita ang sitwasyon. 1903 yun. Crucial na alam natin yung context. 1903 yun. Kaya tuloy doon sa kanyang address ng 1904, malinaw sa kanya kung ano yung gusto niyang gawin. At yun ay mag-focus doon sa mga mas nangangailangan. Mind you, the lowland parts ng Philippines were already Christianized by the Roman Catholics. And then as early as 1901, nag-organize na rin ng mga Protestants ng Evangelical Union na layong hati-hatiin din ang Pilipinas sa iba't ibang jurisdiction ng denomination ng mga Protestante yung pumunta rito, including the areas na na-Christianize na ng mga Roman Catholics. So sa tingin niya, bakit natin sayangin, doblehin ang trabaho ng mga Roman Catholics at saka Protestant habang may mga taong nangangailangan. And you have a lot of statements from the good bishop na ganon ang meaning. So yun, survey trip and come up with this policy of concentration. It's happened na naging rin ito, opportunity for them to exercise or to practice what they already were advocating at that time.
yung tinatawag ni Bishop Ian Douglas na National Church Ideals ng Episcopal Church. Meaning, ang Episcopal Church dapat ang mag-lead na ang simbahan plays part sa nation building, lalo na being the conscience of the society of the nation. So, related to that, maating pa naman ang konsensya niya na hindi tugunan ang pangangailangan ng mga people of great need. Kagaya ng mga Igorots at saka Muslim sa Mindanao. At saka later on, makita niya rin yung mga lumas. So, ganon ang nangyari sa umpisa ng ating kasaysayan. At that actually, okay na yun kasi it already explains why ang concentration ng ating work until now ay sa Cordillera and some parts of Mindanao, at kung meron man sa lowland ngayon, mostly diaspora Igorot communities or diaspora Tiduray communities, yung mga communities na yun, kung nag-spread man tayo sa Isabela, Nuecia, and other parts of the Philippines, ganon yung trend. But primarily, yun yung naging policy ni Brent to concentrate on areas where where the need is greatest, according to his words. So, yun. So, ang centers na pinili niya, originally, siyempre, default center na ang Manila. Meron ka talagang center dapat sa Manila being the center or capital of the nation. But the next na center na yung na-identify niya ay Baguio. At ang naisip niya sa Baguio, inisip niya na yun yung parang center ng chains of mission sa Cordillera naman. So, a center for the chains of mission. And then sa South, so tatlo ang i-identify originally. Sa South, para sa work sa South, ay sa Iloilo. Iloilo dapat. Lalo na may sumulat sa kanya na sabi niya ay grupo ng mga IFI na nag-request ng administration ng Episcopal Church. At recommend naman ng missionary na Presbyterian doon, sabi, halika dito at magtulungan tayo dito sa Iloilo. But, again, I would like to underscore this one. Noong nag-Soviet trip naman siya sa Mindanao, sa invitation ni Colonel Davis, lalo nang sumama sa isang punitive expedition. When you say punitive expedition, yung expedition ng mga soldiers to punish yung matake sa kanila. Nung sumama siya, nakita niya, dami palang maliban sa mga Muslims who were marginalized during the time of the Spaniards, marami palang mga lumad. So, from Iloilo, transfer niya ang center to Zamboanga. So, very consistent ang kanyang policy. At ang nag-define lagi ay yung marginality, yung the need. So, hindi. Sandali lang yung attempt sa Iloilo at na-establish yung Zamboanga as a center. That explains yung rootedness ng Episcopal Church sa Zamboanga. Okay? So, yan, Zamboanga. Later on, maraming mga, dahil magastos yung ginawa ni Bishop Brent, biruin mo, immediately after ng Soviet trip sa Cordillera, pinadala kaagad si Walter Clark sa Bontoc. Pinadala kaagad. Immediately after, kasi June na yun, the same year, na pinapunta si Walter Clark sa Bontoc. Earlier, pinapunta si Father Stonton sa Baguio.
pinapunta si Stanton sa Baguio. Ah, and then later on, dahil rest house lang naman, parang rest area ang Baguio, hindi hindi nila tinitingnan maliban sa kabayan na talagang mag-concentrate doon. Later on, mag-move si Stanton sa Sagada. Gusto kong i-emphasize ito kasi biruin mo, ganun na lang ang need sa Cordillera na meron ka ng kaagad tatlong centers, growing centers, Baguio, Bontoc, and then Sagada. Dati ang original plan ay Baguio, pero nag-emerge na rin ang Bontoc and Sagada as centers. Okay? So, yun. Dahil magastos yun, yung work na yun, maraming mga suggestion na why don't you train Filipinos, lowland Filipinos and do the mission. At yun yun yung context around 1908, context na sabi niya, alam nyo, ang mga lowland Filipinos ay parang red rag to the Igoros. Alam mo yung image rin ng sa bullfighting, yung gaganon mo yung red rag, susugurin ka ng bull. So yun, pag pumunta daw yung mga lowlanders sa Cordillera, baka susugurin ng mga Pilipino. Again, it's connected to the experience of the Igoros being marginalized during the time of the Spanish period, time of the Spaniards. Okay. Nag-progress ang work sa Cordillera, nag-progress sa Mindanao, particularly sa Zamboanga lang, dahil magastos na naman ang pupunta doon. Kaya lang, pagpasok ng 1912, 1912, second decade na, nagkaroon ng eleksyon sa USA, nanalo ang mga Democrats na ang kanilang policy ay Philippinization. Nag-promise sila ng, isa sa mga platform nila ay earlier devolution of responsibility to the Filipinos, Philippinization. At it was in that context na na-enact yung Jones Law ng 1916. Ng Philippinization. Ano namang kinalaman nito? May kinalaman nito sa mag-change ng policy ng bahagya. Kasi at that time, 1913, nag-articulate na si Bishop na, okay, we already have established well the mission in the Cordillera. They are doing well, particularly sa Gada. And now, that Filipinos, Americans are about to leave the Philippines dahil nagbabadya nga yung Philippinization, medyo napaisip si Grant. At anong naisip niya, o sige, dagdagan pa natin, concentrate natin yung work natin sa Mindanao. So naisip niya yung tinawag niya rin, siya rin mismo nagtawag na Moro work. So nakakonsentrate ulit, very consistent, Moro work. So, nag-concentrate sa Mindanao. It was in that context na nag-establish siya ng roaming or roving hospital. Umiikot at yung mga malalang sakit, dinadala sa hospital sa Zamboanga. Medyo magastos yun kaya hindi nag-progress. But what I'm trying to emphasize here is, nag-change siya ng policy on the basis of the changing situation in the Philippines. At that time, dahil bago siya aalis noong 1917, nag-suggest na siya na dapat i-redefine ng Episcopal Church ng kanyang policy. I-redefine na. Malis si Bishop Brent. Naging, inoffer kasi siya na maging bishop sa Amerika.
Pero sabi niya, bago ako maging bishop, West New York, pwede ba akong mag-serve sa chaplain, as a chaplain muna sa forces, Allied Forces sa Europe, at yun na nangyari. Nagkaroon ng konting yung panahon ng gap kasi hindi kaagad napalitan sa bishop. But bago siya umalis, nag-insinuate niya na magbago kayo ng policy in the light of yung changing situation na alis na ang mga Amerikano. Wala na yung... So, kung pasok naman ng next na bishop, ang gagawin niya ay i-consolidate na yung gains sa panahon sa unang period. Kaya tinawag ko ang policy ng sa next period na policy of consolidation. Consolidation. So, 1920 to 1940, ay umalis siya noong 1917. So, merong at least 2 taon na interregnum in between two leadership. Leadership of Brent and Bishop Moser. Moser na ang 1920 to 1940. Sa interregnum na yan, inassign ulit si Frederick Graves, Bishop of Shanghai, na overseer ng work sa Pilipinas. So kung trivia, sino ang bishop na 2 beses nag-serve sa Pilipinas, missionary bishop, to some degree, yun ay si Bishop Graves. Sa panahon na yan ng interregnum, maraming nakita na problema. Siyempre, na-expose, wala nang leader. Kung wala nang leader, halos kanya-kanya ng mga missionaries. So medyo na-expose yung kung ano man kakulangan ng mission earlier. Ang una na nakita nila ay bakit sagada lang ang medyo progressive. Sagada ang progressive. Yan, sa usapin ng uneven progress ng mission. Pero meron pa isang nakita, ito si Bishop Graves. Parang iba't iba rin ang tradisyon na na-introduce, lalo na ang Sagada ay medyo napaka-high church ang tradisyon na na-introduce doon. So may mga questions niya. Bakit ko binabanggit ang mga ito? Dahil naging factor iyon sa pag-adapt ng tinatawag na policy of consolidation. Pagpapalakas kung ano man ang naging gains ng simbahan earlier. Pero may mas malaki pang faktor ng kung bakit na-adapt ang consolidation. Ayun ay, sa mga panahon din na yan, interregnum, nagkaroon ng malaking pagbabago sa United States of America, yung sa simbahan, yung Mother Church. Dahil sa General Convention ng 1919, natupad yung matagal nilang attempt, actually as early as 1909, nag-attempt na silang i-centralize ang lahat ng trabaho ng simbahan sa Amerika. So, bakit nag-uusap sila ng centralize? Kasi ang trabaho ng mission, for example, ay nandoon sa sinasabi nilang Domestic and Foreign Missionary Society. Okay? Domestic and Foreign Missionary Society. So parang hiwalay siya. Dapat, ang trabaho na yon, dapat trabaho ng buong simbahan, yun naman talaga yun. Kaya lang, parang naging nakafocus lang sa mission. So sinentralize nila ang simbahan, create nila ang National Council to oversee.
At lahat ng mga programs nandun. Ang implication nito sa ating kasaysayan ay malaki kasi may implication ito sa usapin ng pera. Kasi sinentralize nila pati ang pera. Wala na yung individual appeals. Na ikaw missionary ka, kung magaling kang mga kampanya ka lang back home at marami ka ng pera na iuwi. Kagaya ng nangyari sa Sagada, very charismatic at very progressive at very promising naman talaga yung work sa Sagada, well supported. Iyon ang tinamaan kaagad ng centralization. Kasi ang ginawa, may karoon ng national fundraising campaign, pero distributed sa dioceses and missionary districts like the Philippines equitably. Okay? So, ganon. So, hindi na yung mga supporters ng individual mission stations na sumuporta rin doon sa kampanya nationwide sa Amerika, hindi na. At diniscourage pa yung pag-fundraise, individual fundraising, wala na. So, kung ikaw, bishop, sa ganoong konteksto, ikaw si Mosher, ang gagawin mo, siyempre, i-implement mo din yon sa iyong diocese. Kaya doon naputukan si Bishop Mosher. At doon nag-umpisa yung away nila Staunton at saka si Bishop Mosher. Nadadagdagan lang doon sa usapin ng churchmanship. So, ang daming aspeto yung kanilang away. So yun, it was in that context na pinag-uusapan ng consolidation. Meron dalawang aspeto itong consolidation, policy of consolidation. As you can see in the slide, yung organizational consolidation o consolidation of the organizational structure and the consolidation of the evangelistic work. Anong ibig sabihin natin ng siguro organizational structure, naiintindihan natin ang sangka-banggit ni Mosher along that line ay what we are trying to build is a diocese. That's also an expression of our diocesan polity. Di ba? Ang basic unit ng ating simbahan ay diocese. Not the mission station, not the parish, but the diocese. So sabi niya, so we should help together, we should help each other establish a diocese. And not only concentrating on our mission station. So, yun ang reaction niya nung nag-react kagaya ng mga taong kagaya nila Songton na naapektuhan masyado ang kanya-kanyang mission stations. So, yon ang ibig sabihin ng organizational consolidation of organizational structure. Pagka pinag-usapan naman natin ang evangelistic work, ang gusto nilang gawin dyan ay paigtingin daw ang Christian education. Kasi na-observe niya daw, lalo na sa Sagada, na mas nag-focus sa civilizing projects or industrial projects or income-generating projects, infrastructure projects ang Sagada na sa tingin niya ay kinukulang ng konti sa evangelistic or religious instructions. So, ang makita mo sa kanyang letter talks about a well-rounded mission. So, yun yung mga namumutawi or nakikita mo sa kanyang letter. So that's what we refer to as the policy of consolidation. Again, okay, tingnan natin yung mga factors. So, ulitin natin, main factors. You have here centralization of the church in 1919, Philippinization policy of the Democrats, what I call Sagada problem, a case of pioneering blunder. You may
I would expect many people disagreeing with me with this, in this aspect. And then na-mention ko rin sa inyo yung diocese and polity na ang purpose dapat ay establish ay yung basic unit ng simbahan ng diocese. That's what we can learn from the letters, the pronouncements, bishop address of Bishop Moshe about this period. Mag-debate ako ng konti doon sa Balbalasang at saka Kalinga. Ay, Balbalasang Kalinga at saka UP Maguindanao sorry. Nakita niyo dito sa illustration ko, ang gusto kong illustrate ay actually deviation from the general policy. Yung magkakaroon, mag-o-open ng mission sa Balbalasan at saka UP Maguindanao. At underscore ko pa rin na ang dahilan ay to minister to the people of great need pa rin, marginality. Lalo na yung mga tao mismo ang nag-request na mag-mission ang Episcopal Church doon. Sa case ng Balbalasan, una, sumula kay Bishop Moshe yung certain Howard Pangawan na nag-establish ng mission sa Balbalasan. Ang next na move nila ay sumulat, sumulat ng petition ang buong district ng Balbalan sa leadership ng parang sa katumbas na, yung district president ang tawag nila doon, siguro katumbas ng mayor sa ngayon, na si Puyaw, Chief Puyaw ng Balbalasan. At doon sa sulat na yun, very interesting yung sulat na yun. Prinamis nila na i-open lang nila ang kanilang community sa Episcopal mission or Anglican. Mas popular ang word na Anglican. So, ganoon yung desire. Yung kanilang desire, ka-strong yung kanilang desire na pumunta ang Episcopal Church doon. Sa mga panahon na yon, dahil hanggang ngayon naman, nandoon sa boundary ng Kalinga and Abra. So most likely talagang malayo din. Hanggang ngayon naman malayo. In fact, until now, wala pa yata ang signal doon. So again, the issue talaga ng marginality yun, prince of the society. So, nakita ng pamunuan, ng simbahan, na may need at may request at tinugunan. At dahil ang talagang need nila ay health work, ang unang pumunta doon ay nurse. Si Deaconess Charlotte Masi. So, yun ang nauna. The same story, then ang makikita natin sa umpisa ng mission sa UP Maguindanao. Ang nangyari naman dito, itong si Edwards, I forgot the person. Anyway, na dating sundalo, na naging deputy governor ng Maguindanao, and at the same time superintendent, school superintendent, ang dami, no? Nag-request ng, ang balak niya talaga, kasi nakita niya ang UP Maguindanao, very appropriate talaga, maganda, na mag-establish ng agricultural school. So, nag-request ng missionaries from the Roman Catholic Church, pero hindi natugunan. Nag-request sa Methodist Church, hindi natugunan. Nag-request sa Episcopal Church, ayun, natugunan. So, siguro siya ay naka-experience ng third time lucky, at tayo yung nagbigay ng kanyang luck. Anyway, so, ang pinagre-requestan, sa Zamboanga, of course, kasi yun ang pinakamalapit sa Maguindanao. At rineport na ni Reverend Tarrant Makuchen ng Zamboanga at that time kay Bishop Moshe. As early as 1920, bumisita din si Moshe sa Maguindanao. At nag-promise din ang mga tao. Sabi nila, kami, yung may mga materials, mag-donate ng materials. Yung walang i-donate, labor. Para lang, kasi mahirap na yung tungkol sa pera sa panahon na yun, kaya na policy of consolidation. So again, need.
Ang talagang nagtulak sa kanila na pumunta rin doon sa UP Maguindanao. There's another development during that period na partly evangelistic work but heavily influenced by marginality too. Yung preparation of native Filipinos for ordained and lay ministry. Okay? Yung history ng SACS. Una nilang na-realize ito noong 1927 and they actually started right away in 1927 sa St. Luke's Chapel, 1927. Pero later on, na-realize nila, dahil ang una nilang estudyante ay galing sa Mountain Province, na-realize nila, sabi nila, ang word nila ay if we are to make an impact sa Cordillera, we should not pull the Cordillera from their context and bring them to Manila. We should bring the education to Cordillera. Kaya doon sila nag-isip na dalhin yung theological education sa Sagada. And that happened in finally implemented in 1932. That's why ang alam natin, karamihan sa atin ang visa ay 1932. But ang totoo, ina-implement namin 1927 sa St. Luke's Chapel, yung pag-train. Kaya nga lang, dahil nandoon ang concentration ng work, dinala doon sa Sagada, yung theological, catechetical school that will evolve as a theological school today. So, how are we doing with our time? Ano na ba ang 1 hour? So, siguro ano na tayo, break muna tayo and we'll continue the next topic further back.